Hello? Ay, sa labi lang sa kulahan. Nag-program sa may. Labi lang sa palikuran. Local. Kita ka kayo? Uy, patay. 50 may lahog. Okay lang yung kamera dari oh. Mabago man ang ikot ng mundo. One thing that I know. Lah, ayun ang kamera ba sa mahalo no? Na, adi man makita sa cards dari Tito Chris. Okay lang. Ang programang ito ay Pwede lang. rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Dati, ano tayo magkamot sa kulat? Idol da. Ng tema, lengguwahe, idol pa, idol pa. sexual, horror o droga na Oh, hindi ingana siya kay angkop ito, sa nanay ko mga kaputi. bata. Yate. Pero ang mga DJ aning programa Pakuha na ko kuya cards please. nga mandirigma. Ang mga putahing inyong mapaminawan dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha og inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Luto nga dinalian, apan, kung matiyawan, kalami ang imong matagamtaman. Quick and easy. Hindi ka manok na isabong. Ay anak, ang putahe. Putahe Secret. ni Manny. 100 grams of wheat flour. Give a wasted price, hanging eggs, right a pinch of salt. Red beans, onion, oil, sugar and celery. Yes, that's fantastic cooking show. Kini ang akong tugkaran. Bawat yugto ng sandali, halos di ko Presing ano ni Panaw. Kalimat. Kaya gisudlan mo. Mayang buntag. Ala, oy! Di mo man tayo. Wala ka tingog. Baka tingog. Saan na pa niya akong kumaring kwartahan? Ingon siya kay off-air daw mo ron. Ay mo na sa ginang ilang lusi. Ah, Oo. siya. Bahaw man. Ah. Isa nga. Kano no magkuan mats? Ah. Programa ni ko. Unya tong alas 8. Oh, ano siya? Basta anak ko siya kay sayang, librihon pa naman ng tapik. Ay! Ano siya? Ay, karon di ay! Dali-dali ni. Hello, GP Compio. Suking tigpaminaw sa MOR. Oh, Ay. nagtawag na siya sa GP Oh. Compio. Nabigo na po siya karon. Oh, Oo, nahibaw nabigo. di ka mas nga nasakitan siya. Oh. Hindi si Swiss nyo lang si GP na rin. Sabi to ka GP nga sundugan ako karon. Ah. Dili mag-focus lagi. Oh, dili makuan, dili ma-depress. Nagtuwa man din ka na kay itlog good. Naimata ko diyan na namin ko sa banyo. Oy, di man ko itlog. Oh, nagpasalamat kay Kumare. Oh. Na-realize na nimo. O man ako tala ko 5 mil man. Bilin sa ko imong ATM. Bilin. Oy, bilin ako ning video nga wala nagkuan, nag-function. Hindi putol ang linya. Mo pare yung sweldo sa una sa itong programa bitaw niya lutong bahay. Oh. Diba bitaw siya giluto. Sa man niya programang lutong bahay nga. Puro makaon, wa may luto. Oh, kay ba ka mas nga hilig gabahab. Oh. Napakos kalinan mo text sa siya Mads, akong cake Mads ha. Wow. Inaanak ta ka, murag akong anak man siguro imong inaanak. Kining bahay na hatod kinin niya sa mayong pagpamayboy. Walang nakay na ko ni siya cards boy. Gipangga mga
ko nimo Mads. Oo. Uma ko 5 mil Mads. Ano ko maintenance? Ang imuhang reseta kay ako muli niya dito sa linga para nimo. Di ko maala mo ana sila sa kuanga. Oo. Kaya naglinya lagi ka diri ma'am. Oo. Para chili sa kuang kumari nga si Inday Seriaka. In the name of friendship. Tinga. Ano mo? Dalag ko mo kumpiyansa ikaw mo pila Mads. Oo. Kaya kasi Ganun man. maadto ka dito Inday Sara. Oo. Palitan ko mag-box minatay. Mayor, kanang GC sa Gmon ba? Pwede ba na palitong tambal? Nangamang akong amiga nga si Inday Seriaka din Baka siya griseta, Mayor. Ay, ganoon ko. Ngiga. Pwede ba ng resita ni mo dito ipila gito? Kanang Pwede Oh, jud pwede. sa. Oy, Oo. pwede kayo. Pwede kayo. Mabito nang kanang sigig bagulbul din ha nga magbayad og parking nga, pay parking. Oo. Mubayad na lang ta kay dugang pundo na para sa lingap. Ay! Punto na siya. Daghan ba nagapangayo diya sa lingap og tabang. Mao yun. Marami talaga yung ibang ano pa, ibang lugar pa mari magadto talaga diyan no para mga igtama. Ngayon sila niya exclusive for Davao City man lang na nga resident. Oh. Pero na may Malasakit Center. Uy, na dito ihatag daw sa imo ang Serbo nga GC. Toy! Ay, Sisir ay, Kunggo. Oo. 4 nights stay sa Malasakit Center. Kami Sir Bong dong. Kami Sir Bong, wala na lang natatong panagigilaan. Ako kasi yun. Abi na kog hotel accommodation. Oo. Sa Malasakit Center. Gusto mo? Naptik ko kung ganyan. Abdi ko siya. Ano ko dyan sa spring ngayon, gigulat ka. Ahaman! Abdi ko siya pag-igog na IGC 4 hatag. nights! Nag-listen ka yung istorya ka, kay katauno na kay ko. 4 nights stay sa Malasakit Center. Ay, pa daw ka. O na ka ng kabutuhan ng akong almoranas. Tapos tayo dito. Grabe ka man. Seryoso pa naman ko pag ano. Oh, alam ko na gusto ko. Hala, gikan kang Senator Bong, ang GC. Oh. Matis din SDT Compiron. Tinood to ats. Tulog ta ats. Wow na! Sige kang panghambog sa ako ang na. Padalaan ka bouquet sa imong kekero. Kanya naman to. Bugiro kayo kay Bugiro kay pinaaya ko siya. Oh. Dili to siya Fortuner Megs Oy. Kuan to siya MUX. Binuangan naman ni Eka. Kana ang imuhang boyfriend ang ipagukod sa mga Ganges Boulevard. Bay, tawag na ka. Lugyas ka na ko na kain ng bantam. Bahin na ng kontrata din sa MOR. Awal yes, nagkiling. Lahi ini si Oo. iba talaga ito si Machichi. no? Pang MOR na si Machichi ba? Pang MOR kuya kayo og Kung kali paano na. ni Dere sa MOR, Chichi, di ba? Oh. Muna ka number 5 na to. Mamiligro tani. Papiligro tayo. Oo. Pag dumugo ng lisin. Pag naparuhog mag, so din eh. Inuli, usama ka! Oh, magkaskig dito sa Inday Income Dere. Bupilit dito, nagbutik eh. Ay, naday search dahil sa Atlan Senador. Ano yan? Sadya nga gisaulog sa mga matadero ang selebrasyon sa Three Kings. Karong gabi maday ni. Ay ano yan matadiro. Kasan Three Kings di ay? Karon na siguro? Kasan Three Kings di ay? Gapon na siguro? Baka ano yan tapos na ang matadiro. Ah. O matadiro ang mga mag-ano search dyan. Nay mga ginoong matadero sa kalinan man ni. Uy, maganda ang mag-judge dyan. Dapat Tama na. i-invite mo si Ate Pris. Gabi day ni. Ako ta dapat nag... Dapat siya ang judge kasi Dorado diha. hilig maguni pagpatadtad si Okay. Isa to ginoong matadero. Ginoong matadero. Ang siniguman sa show, magpatatad ko nila. Para ala kong apon-apuran.
Pila mang kilo kay natadtad naman. 150 lang. Oy, dawatan ninyo 150 minus lang kay Enero. Bitaw, bitaw. bitaw. Isagi mo hatag ninyo 150. Mao gyud. Kakapoy ro mag-unay mo. Gigagod. Ate Pres. Uy, Ate Pres, senador, ato mga live friends sa Facebook at timbaya sa mo diha. Ay, itibaya Ano mo marami. malantaw ay Hindi pala napakalayo kasi ang Oo. ano natin, ang videos, ang makita ko lang dito si Lino Nies at saka si Randy Kanda. Si Ellen Likong. Ilin Ay si Likong. Ilin Likong si Ganggang Si na. Ganggang yan. Oh, diyan sa RGL. Ay, thank you very much. Randy Caniedo. Ay, si Randy Randy Caniedo. Oh, si Pwede Randy na ko, Can- pwede na ko ng libak. Ang pagkawan sa kanya sa this ABC, Randy Caniedo. Ano si Randy, pwede na maglilibak kay At saka, asa sa nilibakay, Binoy Buyay. Mas-mason si Cheche Japorda eh. Amoy buyay talaga yun si Gigi. Oh, karon na ko nasayon Na. na ang pagpamayboy na nay OBB si BB. Pwede, ilag na ilag. Oh, kanya ba hinahatod kanya sa pagpamayboy. Ay, nako. Ay, sige, Ate Pres. Ayan, sugdan na natin ang Okay. ang ating, bakit ang title kanina, bawal na gamot? Ah. Bakit yun? Kanang ginagawa ni Ate Pres, mo na siyang tamang gamot. Tamang gamot. Oh. Okay, mo man tamang gamot sa high blood. Oh, basta kung kasulti, huwag mahiyang magtanong. Dahil may tama na gamot Oo. para kay Ate Pres. Dili pang pakuron, o dili pang patuskig. Biotic Anino Soup. Ay, nako. Para sa radyo, mag-taping ba ko? Dali na tayo sa ating kini ang akong Tugkaran! Ang akong tugkaran.